Notice of closure po ipinatupad upang ipahinto ang operasyon ng mga PisoNet dito sa lungsod ng Dagupan. Para sa detalye ng balitang yan, kasama natin Idol Kate Dispo. 104.7 IFM Report. Ipinatutupad na ng lokal na pamahalaan ng Dagupan ang notice of closure upang ipahinto ang operasyon ng mga PisoNet establishments sa lungsod, alinsunod sa City Ordinance No. 2383 of 2026. Ayon sa pamahalaan ng lungsod, napansin nilang may mga mag-aaral na napapabayaan ng kanilang pag-aaral, nasasayang ang oras at nalalantad sa mga sitwasyong maaaring magdulot ng pang-aabuso at iba pang panganib dahil sa labis na paggamit ng PisoNet. Nakasaad din sa ordinansa ang legal na batayan na pagpapatupad ng notice of closure, pati na ang pananagutan ng sino ang magtatangkang alisin o sirain ang naturang abiso. Nagbigay rin ang lokal na pamahalaan ng 5 araw sa mga operator upang maibalik sa mga tunay na may-ari ang mga PisoNet machine. Yan yung ordinance prohibiting the operation of PisoNet and similar coin-operated computer rental establishment within the city of Dagupan. So sa ngayon ay may 3 na kami na binigyan po ng advice, notice, na ihinto na nila yan. Dahil we are very serious sa Dagupan City, hindi ho kami papayag ng ating mga bata po ay maapektado dahil sa PisoNet. Ayon sa lokal na pamahalaan, ang pagpapasara ng mga PisoNet ay tugon din sa apela ng mga magulang at mga guro sa Dagupan City na matagal na nananawagang ihinto ang operasyon ng mga ito dahil sa madalas ng pag-uwi ng gabi ng ilang mga mag-aaral. Malaking tulong din umano ang hakbang na ito sa mga barangay dahil sa mas paigting seguridad. Makikipagtulungan din ang mga opisyal sa tuloy-tuloy na monitoring at foot patrol upang matiyak na naipapatupad ang ordinansa. Alam nyo, maganda ito, lalong-lalo na biglaan. Makakatulong sa amin sa barangay para maalis lahat yung mga PisoNet na pinaka-importante ang PisoNet. Magiging katuwang naman ang Philippine National Police sa pagpapatupad at epektibong pagmamonitor ng pagsasara ng mga PisoNet establishment. Distribute po natin sila sa mga barangay, especially sa may mga schools na barangay para magkaroon tayo ng enhanced police visibility sa mga schools po natin. Magko-comply naman umano ang ilang operators na nakasaad sa notice of closure. Willing po sir na mag-comply na sa closure ng PisoNet. Nagpaalala ang kinaukulan na patuloy nila ipatutupad ang lahat ng legal na hakbang upang tuluyang matigil ang operasyon ng mga PisoNet sa lungsod. At ako'y tumatawag sa lahat ng operator ng PisoNet ng buong Dagupan. Sana po mauna na po kayo. Isara nyo na po yan, ibalik nyo na yung mga machines ninyo. Yan po ang hiningi ko po sa inyo kasi hindi tayo hihinto. Kasama natin ang PNP. Nangako na isi-zero out ang mga PisoNet sa Dagupan City. Kasama mo mula sa IFM Dagupan, ako po si Idol Kate Dispo. Tatak, IFM. IFM News. IFM News. IFM News.